Magandang gabi po mga kamekanik. Ang gagawin natin dito ay check natin yung ito. Check natin. Hindi gumagana. Ito yan. Hindi gumagana. Umiilaw naman siya pero nag-spark. Check natin. Nag-spark yung yung slope dito. Tanggalin na nabuksan natin dito. Ayan. And don't forget to subscribe to my YouTube channel and click the notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos. And like, guys. Maraming salamat. Ayan. Buksan natin ito. Buksan natin ito. Daming daming nakabuk. So dapat talaga pagbuksan ito kailangan nakabuno to ito, hindi nakasaksak sa outlet. So kailangan talagang hindi ito connected sa outlet. So ganyan para siyang current. So kita natin na meron marami itong maraming langgam. So ito yung dahilan na pala nag-spark. Delikado ito Yan. Ito ito. Ito. Mayroon na siya. Tingnan natin sa loob. Tingnan natin. Ayun, dami langgam dito Ito pala yung nag-spark. Ito yung nag-spark. Yun yun. Delikado na ito Hindi na lang natin to ito portion na to hindi na natin gamitin. So ang gamitin na lang natin dito, ito na lang. Huwag na lang natin ito kasi nag-spark na. Ito yun. Ito hindi na lang natin gagamitin. Hindi na lang natin ito gagamitin kasi delikado ito. Ito na lang. Putulin na lang natin dito. Na talaga. Daming yan. Ito, linisan na lang natin. So, ang magagamit na lang natin dito ay itong sa dalawa. So, ito lang apat ang magagamit natin. So, ito hindi na natin gamitin ito. Putulin na natin dito. Puti na lang. Kita natin. Kado to. Ayan. Putulin na lang natin dito. Dito. Putulin natin. Ito putulin natin to. Putol na natin para hindi na natin magamit ito. Kasi delikado to Ayan, putol na. Ito yun sunog. Sunog ito Ito. Sunog Daming langgam nakapasok dito. Ito hindi to nakasaksak doon.
okay lang ito, buksan natin. Okay lang buksan natin. Kasi hindi siya nakasaksak sa kanyang outlet. So safe siya. So wag natin gawin na buksan natin at saka naka-plug in siya. Kasi may kuryente. Kailangan talaga safety first. Safety first talaga pag magbukas ng ganito kasi delikado ito. Ito lang. Ayan. Ito na siya. Ayan. Okay na ito. So ito, hindi na ito magamit. Balik na natin ito. Ito, hindi na natin gamitin. Balik na natin. Yan ang position. So, dapat nakaano siya dito. Bahay, kasaksak. So kailangan talaga na umalis tayo ng bahay. Natin, unplug natin yung nakasaksak